Good morning. Tulog. Ayan, anong oras na dumating yung kagabi? 11 pasado. Maaga pa naman yun guys. Sa in-expect kong pag-uwi niya. Kaso ayun, nakatulugan ko na. Nagising na lang ako. Tumutunog yung yung may tumatawag sa telepono. Yung receptionist pala. In-inform ako na nandiyan na siya sa baba kasi tumatawag pala siya sa cellphone ko. Hindi ko na naririnig talaga. Sobrang antok ko. Anyway. Bangon na tayo. Nagising ako mga alas 7 ata. So mga alas 8 pasado na. Kaya bangon na tayo para magtimpla ng coffee. Ganito akong tubig. Timpla tayo ng coffee. Ito ang ating, ayan, dala ko para to, vitamin A. Ayan, tapos kagabi, pagkagaling ko simbahan, tumaan ako 7-Eleven, bumili ako ng noodles. So, pagdating niya kagabi is pinakain ko siya nito para mahimas-masan bago ko pinag-shower. Yan. Uy, naubos niya yung yung sobrang gutom niya kagabi siguro. Yung munggo bread. Ayan, kasi pagdating niya, sabi niya, wala ka bang papakain sa akin. Kasi inaantay ko nga siya gawa na dapat magdi-dinner pa kami. Kasi madami akong na-search na mga restaurant dito. Kasi yun, 11 na siya dumating. So, mga sarado na din. Kaya buti na lang, bumili ako ng mga noodles at dyan sa 7-Eleven sa Urambo. So, yeah, anyway, at tayo mag-iinit lang ng tubig. Ayan, mabili rin ako kahapon. Para nga may pangkape tayo. Wait lang. Wala ka pang laman. Grabe yung hilik niya, diba? Hindi ko pa rin siya guys napapacheck up sa yung snoring niya. Ayaw niya naman kasi kapag sabi ko, tara na, pa-check up na tayo niyan. Ayaw niya. So yun, hindi talaga natutuloy. Tapos ayan, ang kalat-kalat ng namin. Ng mga gamit namin, mga paper bag na Kukunin ko yan kasi pang, sayang yan eh. Ginagawa ko yan pantanggal ng pupo ng mga doggies. Tapos yung bread and yung palaman. Yan. And then, ito lang ginamit namin na bed. Ayun, hindi. Hinupuan niya lang kagabi. Nagtanggal siya ng shoes. Tataka talaga ako kung ano ba to. Wala, grabe. Anyway, yun. Happy Monday, Pasig. Titimplahan ko pa rin siya, guys, kahit sinabi niyang ayaw niya. Ayun, pero cold na lang sa kanya mamaya. Sa akin, black coffee na lang. Ayan. Tinunaw ko lang yung creamer sa mainit. Tapos yung coffee and sugar. Mamaya dadagdagan ko na lang siya ng malamig na tubig. Ayan. So, ito pa rin ginamit kong sugar, yung equal. Ayan. Tapos yung creamer na available lang dito. Ito kay Daddy. Ayan. Palalamigin ko lang ng konti habang nagliligpit ako ng mga gamit namin. Ayun, naligo na ako guys para matayo na yung buko. Tsaka ako na itutuloy yung pagliligpit. Ayan, nakakatuwa yung mga shorts ko. Tingnan nyo guys. So, ayun nagluwagan na talaga yung mga shorts ko. Oh, ganun ako. Malaki talaga yung puson ko. Excuse me na lang sa puson ko guys. Pero, tingnan nyo naman. Ayan. Kahit na beltan ko siya ngayon, sobrang luwag niya pa rin. So, medium to. Ngayon, mag-i-small na tayo na shorts. Diba? Ayan. Kunti pa.
Konti pa. Wait lang. Okay, ipakita yung tiyan natin. Pero ayun lang, nakatuwa lang kasi yung progress nung weight loss ko. Dito tayo sa sides. Side pala. Ayun, oh. Grabe na yung awang. Katuwa. Kaya, tuloy natin ang Valentos, guys. Diba? Kasi nakikita ko nakikita ko talaga yung resulta sa kanya. Kahit na minsan napapaano tayo, nagba-brown rice ako. Kasi hindi naman zero carbs yun, diba? Ba't ang labo? Ayan. Naka-ready na kami, guys. Magbe-breakfast na kami. Ha? Carb. Andito sa akin. Wait lang. Andito nga. Tignan mo muna. Andito, sa bulsa ko. Tada! Ayan. Breakfast muna daw kami dyan sa Chowking sa baba. Katabi lang nitong hotel. Bago umuwi. Pero humigop na to ng noodles eh. Gusto niya pa rin talagang breakfast. Tapos alam ko na guys, yung parang doon, nakalundo sa big room namin. Ano pala yung swimming pool? Kasi umakit ako kahapon sa taas, diba? May swimming pool doon. So, feeling ko sa swimming pool yun. Tingnan nyo guys, naglagay ako ng note sa una na to. Lakas mga buwisit talaga, makasira ng araw yung una na yan. Nakakaloka. Grabe, wala man na supervisor or manager na nagche-check sa mga naglilinis dito. Or kahit yung mga naglilinis dito mismo, diba? Diba nila naamoy ng baho niyan? Na kailangan ng palitan, na kailangan ng ibilad man lang sa araw. Ayun, sobrang pagod lang namin. Lalo na ako, sobrang pagod ko lang kahapon. Kaya hindi ko na siya napapalitan sa Hindi ko na siya na-bring up doon sa sa ibaba. So yun, nag-comment na lang ako doon. Tapos na sa pinaka-page nila, 'di ba? So hindi ko nire-recommend tong hotel na to. Ang baho ng una, nakakaloka. Para lang. Ewan ko lang kung binalas-balas lang kami sa room na to, Upgraded pa daw yun, guys. Pero ayun nga, yung namin, yung nadak na namin na grabe talaga. Hello guys! So ayun nga, nakauwi na kami dito sa apartment. Tapos paalis na ulit kami. Dumaan muna ako ng store. Iniwan ko yung tinapay at yung palaman. And then, yun. Dito sa, wait lang, dilim. Dito sa apartment. Nag-iwan ako ng budget nila auntie kasi baka mga 1 linggo kami doon. Yun. Ay, grabe hiningal ako kasi ayos ako ulit ng ayun tingnan nyo, as in super duper punong-puno talaga kami. Ayun, si Maggie nga nakakaawa kasi gustong para nakapromise ako before kay Maggie na sasama siya. So kanina, talagang hindi siya natitina guys, nandun siya sa gate, pinapakit ko siya, ayaw niyang umakyat, gusto niya sumama talaga, kaso wala ngang space na para sa kanya. Kasi pati sa likod may may maraming karga. So, ayun, time check, it's 1:15. So, hopefully, bago mag 6 PM, andun na tayo. Ayun, ilalabas lang ni daddy itong sasakyan and then ako na magdadrive. Kasi nantok pa ito Galing pa sa inuman pa ito. Yeah. Let's go! Stop over muna guys. Dito sa hindi ko alam kung ano to. Bulacan pa lang ata kami. Ayan. Petron. Yan. NLEX. Nag-CR din kasi ako Tapos, may binibili lang si daddy sa McDo para may pampagising kami. Nakalimutan namin yung yung Cornix. Ayan. Actually, kumain na muna kami talaga. Ayan. At gutom na ako. Nakakaantok Sabi ko, kain muna tayo. Yan. And magte-take out na siya ng twister fries. Ayun, nagbabalik yung twister fries. Hindi ko alam kung matagal nang binalik yun yung ng McDo. Pero sarap na sarap ako sa twister fries. Kaya sabi ko mag-take out din siya. Para may ginangata kami habang nasa biyahe. Ayun. So, time check. It's 3 PM na. Sobrang traffic as usual. Doon sa, bilihan ng mga bulaklak. Yun. Kaya 2 PM na ata kami nakalabas ng ng NLEX or nakapasok ng NLEX rather. So
So, yeah, we'll see you later guys pag nasa bahay na tayo. At puro driving lang tayo ngayon ng magaganap. Finally guys, dito na tayo sa bahay. Ayun, magdidiskarga lang kami. Kakarating lang talaga namin. Time check, saktong 6:30. Ayun, sobrang ano eh. 6:30. Hi, Chard. Traffic sa ano eh, Gimba. Labasa kasi ng mga estudyante eh. Mga bayan na dinaanan namin. Kaya. Ayun, traffic. Anyway, tara. Punta na natin si Shanae. Kapalit. Si Shanae. Hello, baby. Wait lang. Churo ni tata. Ayan. Ay, ate. Hello. Ayan ang ating Shanae. We are home with Shanae. Tignan nyo yung guys. Ako lang kakalik sa inyo. Tignan nyo. Tinitingnan niya kasi ito ano eh. Dito siya nakatingin no. Yung binili ko sa Shopee na ano. Sabi ko pang lagay dapat sa pinaglibingan ni Conan. Kaso ang liit naman. Ayan, kaya magpapagawa na lang ako ng ano, ng statwa ni Conan para ilalagay doon sa may garden. Saan siya nilibing. Ang ganda naman ng bebe na yan, no? Tingnan nyo, nakaipit na blue. Ayun si Daddy. Binubuo niya yung ano, yung electric fan, dala namin. Kasi dito na kami sa guest room, matutulog. Ayan. Yun na. Ating guest room. Ayusin ko na lang mamaya. Hello! Hello, Janine! Ako gigil. Pero usok. Pagod pati si tita. Ayan na si Chris Pulo na hinahanap niyo. Shout out. Pasaway. Ayan, dito na kami ano guys, matutulog. Actually, dinala na kami ni Chris ng ano eh, unan no. Sabi niya. Homie, yung ano, unan niyo. Ayaw niya na kami patulugin sa kwarto na. Charot lang. Responsable na. Jesus! Ayan. Dahan-dahan pa masira yan anak. Parang yung ano, madunong pa ako. Ayun, buy one take one na ano, electric pan. Uy, nagbaklaran, grabe ka. Eh, sinar yun. Buy one, take one. Hello guys! So ayun, nakapag-freshen up na tayo. Oops. And nakapag-skincare na rin tayo. Kaya ayan, medyo makintagpit ang pag-face natin. Hindi ko na natapos yung vlog guys kanina kasi kumain lang din naman kami. And then nilaro ko nga si Shane kasi sobrang na-miss ko yung batang ngayon. May pagkwentuhan kay kay Nene, tsaka kay Chris. Ayun, yun lang. And yun nga, dito na kami sa ano. Pero chinek ko na si Chris sa ano, sa kwarto niya. At bukas maglilinis ako. Nakakalokang bata to talaga. Yun, tapos mamimili tayo yung mga gamit dito sa ano, sa guest room. Yung mga ano lang naman, gaya ng TV, basurahan, yung mga ganun. Panglinis sa CR. Ayun, kasi pansamantala, ito muna gagamitin namin kapag habang wala pa yung kwarto namin sa 3rd floor. And ayun, pwede din gamitin ng kung sino mang guest. Guest talaga. Or mga kapatid ko, pwede rin gamitin, diba? Pero ang daming kwarto sa taas, 4 yun, kaya hindi kami magsisiksikan. Ay, maraming kwartong magagamit. Kaya, for sure, kami lang din ang gagamit na itong guest room nga. Anyway, ayun lang. Parang wala nang kwenta yung sinasabi ko, guys. Ayun, wala pa tayong aircon dito, kaya electric pa na muna. Ayan. Pero sa next time na yan, kasi may kamahalan yung aircon, diba? Lalo split type. Pero may abang naman yan doon. Kaya pati yung natin yung TV, sabi ni Daddy, kasi mahilig siya manood ng mga series, ng movies. Kaya unahin natin tomorrow yun. So, ayun lang. Matulog na tayo para bukas. Panibagong araw na naman. Panibagong trabaho na naman. Ayan, yeah. Ayun lang talaga guys. Good night lang naman. Ang dami ko na naman sinabi, diba? So, good night. See you bukas.